Nagpapainit si Akit sa terrace namin, guys. Para mamamatay yung bacteria. Oh my God. Dinalala ko ng water ni tatay. Andito na yung mga sa terrace namin. Nawala na yung mini ano sa kanila. Nakapagay ko dito. May music pa ko. Nakasunod-sunod. Hello, guys. I'm here in our terrace. My husband died. Ako mahirap na naman ako. Very good. 3 times thumbs up. Super. Masarap din. Kasi yun siya dahil napiran yung dalawa ng kamay. So, pag bubuksan ko yung laptop ko, lalong nakikita niya pag nilalaba ko. Kaya ang gusto ko sana city, sabi ko sana hindi, sana nalilito ako sa baba.
akin. Click nyo naman.